So, kasi itong ating pasyenteng ito si Ronnie RC, dito rin to sa may Santa Cruz, kadating right Pampanga. So, ang kaso nito is lower back, ayan, stiffness of muscle, ayan, spasm, at saka yung kanyang improper posture, at saka improper walking and balancing. So, ito yung ating tinitirapi kay patient, ayan, Ronnie RC, dito sa may Santa Cruz. Ito rin yung mag-therapy kay Jensen. Ano mo si Jensen? Misa mo? Baba mo. Ito niya para si Jensen. Yun. Tinapa, lagi ang ulam. Nyamay, tinapa na. Pambansang kayo, pambansang ulam na. Awa. Kamu kata bang itu? Kaya mo ganito, position? Kaya mo? Ano yun? Siya pa. May malam mo. Baka ba? Oo, kontra na. Sisya na, ya. May gagawin tayo dyan. Ya. Terus na. Terus lang.
Kaya talagang pag-cellphone mo, Soy.